So, ito, 2 cups of water, tapos isang buong bawang, yung buong bawang, 3 bay leaves, 1 spoon of black pepper, at saka 1 spoon of dried lemongrass, and 1/3 cup of patis or fish. Ano ba kasi patis? Fish. Alright. So, ito yung ating pork belly. Aantayin ko muna siyang lumamig, and then saka ko siya ibabry natin tong ating pork belly. Magdamag to, guys. Ganyan. Bukas. So, eto na. Since medyo nag-aalangan ako dito sa aking lagayan. Dito ko na medyo paano yung ano yan, malalim. Para masigurado natin na nakababat. So, ito na yung ating pinakuluan na mixture. Ayan, sinabi ko na sa inyo kanina, 3 bay leaves, isang buong bawang, lemongrass, 1/3 cup of ano ba ito? Patis, black pepper. So, ibabag natin siya for 24 hours. Yan, magdamag or bukas pa yan. So, gagawin ko na lang ikot-ikotin ko na lang siya. So, okay, kung nakikita nyo, ito na ngayon at yung ating brenay na or binabad na pork belly. So, binabad natin to ng kung nakikita nyo to, meron akong coriander leaves, spring onion, yung malaki, tsaka yung bawang na ano lang siya. Lalagay natin to sa loob ng ating tsaka bay leaves ulit. Ayan, 2 bay leaves. And the dried lemongrass. Lalagay ako ng parang lasa. So, kung nakikita nyo, ando na siya sa loob. Mag-antay tayo ng 2 hours. Ayan. Ano kaya kung ipaganon natin? So, yan yung ating belly. Ayan. 2 hours tayong mag-antay. Tignan natin. Ayan, inikot ko nga siya. Mag-set ulit ako ng another 1 hour para dito. So, ito na ang ating pinakahihintay, ang ating lechones. Yan, dito siya dito. Ang walang nakasama ng lechon. Yan. Lalabas na natin. Wow. Look at that God.
natin siya. So, eto na ang ating lechon. Try ko lang lang. Siyempre, ako nung naririnig niyo yun? Umuputok-putok pa. Crispy ba yung amoy? Yung lasa? Crispy ba yung ano? Tingnan nyo. Oh my goodness. Nagpapasayaw ka sa ating lechon belly. So, yun siya guys. Yung mga nilagay ko sa loob, nandun siya sa loob siya. Diba? For the meantime, tatakpan ko muna siya kasi baka maubos ko. Yun. Baka ako mas mo makaubos nito. So, ganun lang kadali. Kala nyo, kayo na may lechon. So, ayan. Ang ating lechon belly. Sana, nabigyan ko kayo ng idea kung paano lutuin itong ating lechon belly. It takes 3 hours for me kasi binaliktad ko siya. At bukas naman yung baba at saka sa taas, pero yung sa side hindi siya naluto. So parang ang unang naluto yung sa taas at saka sa baba. So kailangan ko siyang ikutin. So minarinate ko siya since kahapon ng mga 4 ng hapon. Yan. Tapos parang binabad ko lang siya the whole night. And then kanina, yun, nakita niyo naman may mga nilagay akong mga stuffing doon sa loob and then nilagay natin sa oven. So habang naglalagay ako ng stuffing, pinainit ko na yung oven. So 3 hours for our pork belly. So thank you so much guys. Kung nagustuhan niyo ang ating video, please subscribe, hit the bell button so you get notified sa mga bago kong video na upload na iba-iba, sari-sari, may pagluluto, may kung ano-ano, yun. Crispy, masarap. Kaya nga, kakamayak ko. Binigay siya. Saan na ba? Sa plate nilagay?